Naka-live na. Okay. Ang pagbasa, pag may mga pangalan sa ilalim, laging ito lang. Hindi, nag a talaga eh. nag a siya. Oh, Siguro pero dito ang ano, dito ang pangalan na. Oh, kauna-unahan si Garcia. my eye first. ang pangalan na. Blessed morning po sa ating lahat. A, araw po ng Miyerkules, ating pong damahin at a, salubungin ang biyaya ng Diyos sa maghapong ito, araw ng Miyerkules. Tayo po muli ay sama-samang maglagak ng tiwala sa Panginoon at tamasahin po natin ang bagong buhay, kalakasan na kaloob ng ating Panginoon sa araw na ito. Magandang-magandang umaga po sa inyong lahat na kaisa namin ngayon. Paki sa niyo po. Sa morning devotion. Hallelujah. Paki-share niyo po muna. Sama-sama po natin na i-share at itag ang ating mga pinipresent at uh, mga ini-intercede na mga tao sa paanan ng Diyos. Praise God. Hallelujah. Paki-send niyo muna po. Amen. Magandang umaga kay Sister Marites Ignacio ng TRL. Malolos kita kids po. Si Sister Marites Ignacio de los Santos. Every Sunday yata, from Malolos, pumupunta pa siya ng main church. Oh, yeah. Napakalalim ng pag-ibig niya sa Diyos May may Cruz, Ayan, yeah, ang bulak kay Brother Ramiro Acosta Ng GMA Cavite Magandang umaga po Kay Maribic di la Cruz Balanga Kay Rapa Samuel Magandang umaga po sa inyong lahat Amen Ayan, praise the Lord Good morning, praise Holy Jesus. Spirit Ay, Welcome Berlin, natin ang Holy Spirit, Pastor William Hueba Ng Marilao Magandang umaga po Ayan Ang JCTRL uh, JCTRL Buena vista, buena mano po natin, Sim Sister Marites Cubillo good morning po. At sa ating uh, TRLC True Sister Baby Obani, magandang magandang umaga kay po. Joyce Obani, Amen. magandang umaga po. Pastor Ray, Obani, magandang, magandang umaga, umaga po. umaga po at guy, uh, hallelujah, kay Marilee, No More kay Jessica Palt, na Jessica Palt, Carolina, Tony Palticanige Falk. Grayson Palt Palt family ng uh, North Carolina USA. Good morning and God bless you all. In Jesus' name, ayan. Praise Atin God. Pag-iin natin hanggat maaga. Uh, Amen. At uh, Sister Magiri, Magiri MJ, MJ ng General Trias. Amen. Good morning. Uh, Nais nice po namin makita kayo sa araw po ng linggo. Eh, lahat ng iya'y kaloroban ng Diyos, lobby ng Diyos. Amen. Mamaya ipa-announce natin yan ang mga announcement natin. Ate Cecil si Lucero Meneses, good morning Elizabeth Tan. Good morning po, sister Ate Beth. Good morning po kay Lynn Bemeg wala ka kagabi. Good morning. Pagpalain tayo ng Diyos, my, my dear. Pastora Joyce, my dear. Obani, mother, magandang umaga. At sa iyo pong uh, prinsipe ng buhay mo. At sa coordinator, coordinator ba ng ano nang... Das Das Bakabite, si Sister Magiri MJ. General Trias. General Trias. Si yes. Sanchez po ang Das Marinas Kabite. Ayan. Ayan. Magkita-kita po tayo sa linggo na po natin ng maghapong iyon. No, gaya po ng dati, once a month lang naman po iyon sa General Assembly po natin. Amen. Good morning Ay, din kasi po. sarap si mga kapatiran tuwing ikalawang linggo ng buwan. Amen. Magandang magandang umaga din po sa coordinator po ng JCTRL, Tikbe, North Sagaray, Bulacan. Sister Josie, uh, kayo na po ang bahala sa lahat ng kapatiran dyan sa linggo po. At uh, sa linggo din po, tuloy-tuloy po yan. Ang ating program proper po, Sister Josie, sa lahat ng kapatiran, lalo na sa South, ay uh, una po ang ating uh, uh, Sunday Church Service. May communion po yan. And after that, Meron po tayong break na 30 minutes lang. Mabilis po tayo. Hallelujah. At bring your own baon. Lunch nyo po. Merienda po ninyo. Bring nyo po. Daling nyo na po. At uh, yung mga candidate natin for the gospel proclamation. Asikasuhin po natin yan ang bawat coordinator time to time. Aba, Amen. Bina, praise ba, God. Babuhati ang Palawan, ang prinsesa ng Palawan. Amen. Good morning Magandang po. Magandang buhay, Mama Ruby at Papa Lauro. Wow, Aba, praise na, God. Sama na, na yan ako. Yan ang ating anak sa Palawan. Ah, grabe. At at, pagpalain po kayo amen. ng Diyos at palakasin. Ayan. At uh, nawalo din si ng Diyos eh. na, si Lin -Lin Good morning Layba. po, Sister Linlin -Lin uh, praise the Lord. Hari Kay... nawa sa linggo po, si Nanay Igme ay ating may pag-pray na makarating po sa linggo from Valenzuela. Ayan. Kay okay, Bulacan. Jenica Maglente Roco, magandang umaga po dyan sa... Antipolo Rizal. Sa akin pong minamahal at best friend na pinsan, Sister Jocelyn Cabral. Joyce Cabral ng 13 Martires, Cavite. Good morning, good morning, Net versus si Sir Neil versus si, si Brother Miggy versus ang inyong pamilya, Pagpalain ng Amen. Diyos. Amen. Lubos-lubos. At yung magandang-magandang umaga po kay, past uh, kay Pastora Annie Oxendine yes. sa biyernes. Ang uh, interview ng uh, six months or seven months na si Asheret, a uh, Asheret, Asher uh, Oxendine sa US Embassy, uh, pagpalain ng Diyos yan. Uh, MJ yan? Magiri, hindi magkikita hindi lang bang loobin talagang pahintulutan ka ng Diyos na makarating dito sa Amen. Linggo. Pagpalain Ayan. din ng Diyos si Brother Bobby Oxendine sapagkat nagpa-check up din kahapon. Tama lang po iyon para na uh, update ang mga katawan natin. Amen. Praise God. Sa mga taga Marikina, sa mga taga Paranaque, sa Tagig, San Juan, uh, magkita-kita po tayo sa linggo. Ayan. Praise the Lord. Amen. Good morning po sa buhay po ng ating napakatapat at napakasipag na lingkod ng Diyos. Si Sister Marlene Saladaga. Good morning po at dalangin po natin ng iyong kahilingan para sa iyong pamilya ay ipagkaloob ng Diyos. Napakabuting tapat na lingkod yan. Grace Marbella, maganda umaga po. Yan Ayan. ay sa linggo, mga anak Grace Marbella. Mapagpalain kayo ng Diyos sa linggo po. First come, first serves. At uh, ng Panginoon, pupunuhin ng Diyos. Unahan natin ang libu libong, libong anghel ng Diyos na ipupuesto rito. Loob at labas. No? Pero po, magigiboy ang main. Nasa labas po ang main. Yung, yung uh, daughter church ang nasa loob. Kaya lang, Depende pa rin sa oras ninyo ng inyong pagdating. Sige, Priority bati. natin ng mga senior citizen. Batiin na rin natin si Mike Rem. Ano, baka naghihintay ng batin Amen. si Mike Rem. Amen. Pagpalaing ka ng Panginoon. Uh, ang pagpalaing ng Diyos. ka. Amen. Praise Arisapa, God. Risa pa, Teresa ng Teresa Rizal. Ate Tere, magandang umaga po. Ayan sa inyo. At Praise At ang ating brother, Sonny Repia, Sister Jemima Repia. Good morning, sonso, Love you, sonso, Laban lagi sa buhay. At si Sansan, San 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 ba santan san san sanya si sanya, sanya. si Sophie <laughs> at sakasi sonson ayun, ayun ang buong pamilya nyo at kagabi ginamit ko po yung quotation mo brother Sunny Repia yung sinabi mo sa lahat ng Daughter Church uh, kami ang bahala daughter church kami ang bahala Labusugin ang physical ng pastor. Bahala naman ang pastor, labusugin ang aming okay. spiritual. Happy birthday, Amen. happy praise birthday God. sa iyong anak, G. Adorna. Maganda. Happy, happy birthday po sa pangalawa niyong anak. Po. Yes. At uh, praise the Lord. Buhay, naway, patuloy kayong pagpalain ng Panginoon. Pastora, pastora, my, uh, pastora, my love, maganda family, Sister Lilibeth Chan, maganda family, at kay Pastor Son Sam, sa inyong mga anak at sa lahat ng kapatiran ng JCTRL. Kaloka na ko babahan ng presensya Nanay ng Diyos Tatay sa linggo. Tony Good morning. Clemente, magandang umaga po. Tatay Ople, Amen. Tatay Celso, sa magandang ating umaga po. Sa minamahal na pinsan sa... Malolos City, lagi ko pinag-pray-pray ito na magkaroon ng Bible study sa kanyang tahanan. Pag gusto ng Diyos, wala tayong magagawa. Si Julieta Gaspar, good morning. Good morning kay Bobby Gaspar, sa iyong asawa, sa iyong mga apo. Alam ko kasama mo mga apo mo. Pagpalain ka na Diyos. At sa Middle East, ang hindi nagsasawa at talagang kapit kapit sa Diyos no? Si Sister Aneng Doremon, good morning po pagpalain na sa inyong Lord. pamilya. At sa Texas, USA, ating uh, ating uh, brother and sister in Christ in Texas, USA, Ruby and Knights and Mr. Kevin Knights, good morning and God bless you, both of you, in Jesus' name. Batiin na rin natin, mga taga nasa probinsya, Palawan, sa... asibo uh, Cebu, kay Sister Russell, Aquaitis Carson, kay Len Bacal ng Batangas. Bam! Kay Ayra de Guzman ng Cavite at uh, mm -hmm. sino pa ba? Ayan, pagpalain po kayo den ng baka, Diyos. Lenbaka, bakal. Uh, Oo, uh, nabati na, na natin. Okay. Hallelujah. Amen. Faye Smith, ayan. ayan. Good morning, uh, good evening diyan po sa inyo kay Peace Smith. Ayan, sabi yes. niya, God bless uh, good morning daw po sa lahat. God bless Peace Smith. Thank you. Ayan, nag a si ayan. Sister Ayan, kay Phil Bane God. Noskal, magandang umaga, ina, pamangkin, Na pagpalain kayo ng Panginoon. Hallelujah. Pinagpalang magandang umaga sa pamilya ni Sister Estela Konde sa kanyang asawa na si Kuya Emer, Konde sa kanyang mga anak na ang bibilis lumaki. Ang biyaya ng Diyos ay pumasok sa inyong tahanan, sa inyong pamilya. Grace Miguel Pagi, magandang umaga. Magandang magandang Ayan. umaga. At uh, pagpalain ng ating Diyos ang pamilya ni Brother Kim Pagi, Jesus name. Si Ami, si Ami, si Ami sa China. Ayan, Ayan, ang, sabi, ang sabi ni Ami ng kanyang asawa, ang buhay po sa Shanghai, uh, China, medyo mahirap po ngayon. Nandyan silang mag-asawa, uh, mag kanyang anak, sa Shanghai, China. Pero ang sabi ni Guan Shan Jin, Good morning, Guan Shan Jin, Kina Jin, and Ami Jin. Ang mabati at mapanalangin tayo at makinig ng salitanan ng Diyos. Every morning is a blessings in our Ay, lives. Batiin natin si nanay. Na Amen. Si si Palermo Marcelo. Yeah, at si tatay manaman. Honorato iginagalang praise natin. Praise Marcelo. Praise at you. ang inyong mga anak manugang at mga apo pagpalain ng Diyos. Brenda days. Manuel Marcelo, si uh, Escueta ng Warbrero uh, Quezon City, magandang-magandang umaga. Kay nanay Emily and Yubal. ko na rin si Telma Magacercian. Simam ma'am, si ma'am. Si ma'am, ayan. Si uh, nanay ni uh, Pastora Lilibet, uh, yan. At magandang-magandang umaga sa new look na si Sister Linda Lam at kay Boss Carlos Lam. Good morning. God is with you always. And bless you in Jesus' Praise name. Maurin Palermo Marcelo. Maganda umaga po. Ay, ang yan. coordinator, ang alam ko ito, ang coordinator ng MSAPA. Si Ati Maya Villena. Good morning po Good sa iyong asawa. Sa iyong mga anak. Pagpalaim po kayo ng Diyos. Sa mga coordinator. Sa bawat daughter churches. Yan ang number one inispatan ng Holy Spirit. Kasi sila po ang mga taga-panguna sa bawat gawain. Sa si inyo mga kamay, nakasalalay ang performance Nagpapabati si Gracia. ng Gracia. mga gagawa dyan. Nagpapabati si Gracia, si Gracia Corminal. Eh, batay mo na yan, sige at maawa tayo dyan, okay? Uh, okay. Binabati ka namin, dyan-dyan. Uh... Ay, dyan. Ayan, Oloya. inahamon ako ni Grace onoya. na mag-bike. May bike na siya eh. Sabi ko, pag dumating yung bike ko, pag pinadala na ng Diyos. Pasama po sa panalangin na makaubos na ng paninda. Kung saging at dried fish, maganda umaga. Martes, Kubili, uh, Martes uh, yes. Ignacio, pagparain ka sa iyong pagtitinda, na pag maubos makaubos sa sa, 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 madaling... O, madaling pa, maubos ka agad. Amen, sa, amen, amen. Uh, Napakasipag ng niyang pastor. Oo, eh, no, At mas naman. pinili niya yung magtinda ng, ng mga dry, uh, dry fish. Ayan, kasi nga, uh, malaya ang oras niya kaysa sa isang uh, mamamasukan siya na mataas nga ang sweldo ang kaso ay hindi na siya makakapag-church. Kaya paglinggo nandito siya sa Panginoon. Ba't hindi natin si Pastor Jason, Diyos tabi-tabi, nag-gater ang pabate. Good morning, Pastor Jason Cloud. Napakabait niya. Complete ngayon. healing po, Pastor. Sa aking eldest na si Jessica, palakasin ang kanyang puso. Pagpala Amen. Na Christ uh, be sa aming Sa pangalan ng Jesus, e, dumating ang blessing po sa inyo. Lalo tigit yung kagalingan Amen. sa kanyang anak kay Jessica, kay, kay Janica Maglente Rocco. Ayan. Pinagpalang umaga po sa mag-anak po ni Sister Edna de Mesa, Sir Julius de Mesa, sa dalawang anak ninyo. mga mimus. Praise the Lord. Pagpalain Ayan. po kayo ng ating Salamat. Panginoon ng inyong pamilya. Salamat daw sa pagpapala na lumating sa mag-anak ni Ramiro Acosta. Pagpalain po oh, kayo ng Diyos. Diba, kahapon hinihiling niya yan. Praise God. God will provide. Ang lakas mo sa ka sa Panginoon talaga. Dito no, ko Pauline kilala pa ito Pastor Ruben Nasa sa Ilocos Sur daw. A blessed morning po Pastor and Pastora, ma watching from Ilocos Sur. Si Emma Bida Quales Asueta. Asueta. Good morning po Pastor. Good Sister morning po Emma sa Bida. Pagpalain niyo kayo ng Panginoon. Quales uh, Asueta. Asqueta, yeah. Bakit sayo lumalabas siya sa akin wala oh. Uh, magandang umaga po. Sino po nagtag sa inyo? Uh, Rosalie yan. de la Cruz. Amen. Kasama ng Ilocos Norte. Ayan. Good morning din po, Rosalie At kay Sister Nena de la Cruz ng Ilocos Norte. Magandang umaga po at umaapoy uma na pagpapalang pananampalataya sa oh, Diyos okay. sa atin kay ating buhay. Kay Ann Marbella. Ayan, magandang umaga din po. Ayan. At sa ating... Oh, answer prayer pala si Romero Acosta. Kahapon yan. Di ba? Oh, po, prayer po ako. Praise, the Lord. God. Praise God. Inilig niya yan. Nakakatuwa naman God. ito. Nakakatuwa naman ito. Praise God. Ang lakas niya sa Diyos. Amen. Ang pabor ng Diyos ay sumasa kanya. Kasi hmm. yun ang... Yun, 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 di ba yun ang kahapon? Yung ba, yan ba yan? Hindi ko na nakalimutan hmm. yung Genesis Salamat 15, 19 po. To 20. Salamat din po sa answered prayer ni Sherbel Sherbel uh, Manlangit Sanson. God is good talaga sabi ni Nanay Emily Yubal. Amen. Yubal. Amen. Ubal. Praise, Ayyan. God. praise the Lord. At uh, sa ating eto na from Hawaii, USA. Sister Novely Medrano. Magal Kailan ba uwi mo? Sister Novely. At Pati uh, na rin natin si Ate, At Ka ng Diyos. Si Ate Malo. Ang ating don -don. admin. Ate Malu Vargas, Charlie Vargas, sa inyong mga anak, si Cassie, si Ashley, sino pa yung si Sophie, at yung lalaki, Charlie Jr. God bless you more and more sa inyong pamilya. At kay paring uh, James, paring uh, uh, Jimmy, Dagwasi, Dagwasi at kay kumaring uh, Maria Ayan. Dagwasi. Ayan. Na Good morning rin natin po, papalain si... kayo lahat ng Diyos. Natin nun, at, si, at si Janessa, uh, Janessa Dagwasi, ang kanyang asawa at mga anak, ang buong pamilya nyo, ay bumuhos ang biyaya ng Panginoon at sa inyong mga negosyo, tanap, buhay. Bati na rin natin staying. si Ati Malo ng London, si Joaquin Diaz ng Australia. Ayan, si... Pakikinig kapi ko, mauubos na Okay, Arsenio me. Bautista. Bautista siya ng... Ba Bautista na uh, Bautista ha? ng Baguio City. Magandang, magandang umaga po. Ang ganda ng po. boses niyan. Uh, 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 si brother Arsenio Bautista. Ang ganda ng boses. Kala mo na sa radio pag, naga, pag nagtatanong siya. Good morning po. And, na, Nobi nang Diyos, po daw. kami. Next year na uwi uh, si Nobili Medrano. Amen. Dito ka na dadaretso sa church niyan. No, pag-uwi mo, dito ka muna mag over bago uwi ng Ilocos Norte. Praise God. Ayan. Amen. Prayer so, request po na smooth at ligtas na makarating ang mga kapatiran sa iba't ibang provinsya. Dito po sa Santa Maria, sa General Assembly po ng JCTRL. Ayan, sabi ni Pastor A. Ayan, Ayan, Ayan. Ayan. Shout po, Pastor. Ni Pastor de la Cruz. Ayan, pa-shout out po, Pastor. Attendees ni Pastor Arnel de Cruz. Check. Okay. Ma shout out po, Pastor, to si Marilyn No More. Okay, shout out. Talagang shout out. Marilyn No More! Ayan, yeah. good morning and God bless you. Kumarin Shirley Agaman, good morning and God bless you. Pastor Arvin, hindi ko pakilala to. Si Judean Bandebas uh, Grapa. Blessed morning po sa lahat ng mga ka-business partner ko, especially sa baby ko at sa lahat ng family ko. Ayan, pagpalaikoy ng Diyos, Judian, Ann Bandibas oh, Sino yan si Judian? Ann? Hindi uh, ko po. Pastor Arnel, sino po si Sister Judian? Good morning po at sa inyong pamilya. At yan, TRL uh, Kaloocan naman ito si Ang Patrick, Botanes family yeah, Si Patrick, Patrick Lagahay Hino Botanes magandang Ano yan pastor si Patrick Yang gusto ko yung bata Na uhaw na uhaw sa Panginoon ah, Gusto yan. ko ito si Syama, mga dah ay, ay ano yung kandiyan very si Siyama Si Syama. Si Mapunong ah. puno Lagi, ng word na, of pag God ito ay kasyama natin Talagang kasyama ah, na natin si Lord ah, Amen <laughs> Saka ano yan Napaka pure yan Sa Diyos pure Ayyan. Batiin ah, natin nga, si Jessel Katimo Gabriel de la Cruz Nanonood si Apo Gabriel, Apo Timo Jennifer Tamar Kamayo din. Ano, nanonood din ang mag-asawa. nanonood din, nanonood din si, Mag-asawa. Ano, yeah. nanonood din. Teka, wait, wait, wait. Yung pangalan ng anak niya, Elisha. Elisha. Ano, good morning, yeah. Elisha. God bless. At kay Maglao, good morning, praise God. ayan peace ayan. and love, morning po to everyone, sa ating yes. mga at pray praise namin makarating po kami ng bagyo. Ah, uh, si Lex, mo? Lexa Regine. Ayan. Ayan. Good morning po, Yan sa Buena Vista. Good morning kay Sister Risa Regine, kay Analyn Cloud. Magandang umaga kay Shobe, magandang magandang umaga. Uy. Okay. Kay Brother Alvin, ah, uh, Marcelo Okay, tama? At magandang magandang umaga sa ating minamahal at ginagalang mm. ko at uh, kabatakan ko. 7.30 na tayo. Sinanay Alicia Cloud. 7.30 na tayo, Pastor Rubi. Ayan, nice pero tayo yung sumamba sa Panginoon. Every land you good morning. Teka po, Pastor, bago para masano. Time to time po ay, uh, take time, Pastor. Uh, time to time ay, uh, kaya naman madali si Pastor, may lakad pa po kasi kami. Uh, pag ma-o, oh, nakalang slim ng mga ganitong black. Pang-ano Pang-harap sa abogado po. Marley <laughs> and Jerome Gubot magandang umaga po dyan sa Quezon, Quezon City. Saan? Kay Marley Rose. Kay Marley Rose Hunyos. and uh, Jerome. Marley Rose, kayo po ba ang coordinator ng Ngunyos? Maghapon po tayo hanggang alas 3 po, sa linggo po ah. Ayan. Ayan, may communion tayo, at uh, may uh, formation. Lahat ang ating candidate for the Gospel Proclamation, alagaan natin. Yan ang topic ni Pastor kagabi. Yung yes, tinanong si Pedro, Pedro? alagaan, pakainin. But, but before na nagtanong si Pedro, uh, uh, si si Jesus nagtanong si Pedro. Mm -hmm. Ang sabi ni ay si Jesus, sabi ni Jesus, ay mahal mo ba ako, Pedro? Ay yes naman, sabi okay. ni Lord. Uh, pakanin, pakanin mo aking tupa. mga tupa. Sabi na naman ni Lord, mahal mo ba ako, Pedro? Oh, uh, alagaan mo ang aking mga tupa. Di pa sumasagot si Peter. Opo Panginoon, o alagaan okay. daw. Sa pangatlo, mahal mo ba ako, Pedro? Hey. Opo Panginoon. Opo, Amen Opo, Panginoon. naman. Opo Panginoon. O sabi ulit, alagaan. alagaan. Kaya tayong mga core group coordinator workers, 'di ba? Lahat ng mga district officers, pastors, inaasahan tayo ng Diyos. Amen. Na non limitation Pastor. no reservation na patuloy nating alagaan at pakanin ng salita ng Diyos na masustansya ang mga kapatiran. No, praise God. Kaya sa Sunday, maghapon po tayo. Good morning, balay. Ah, balay. Ah, kumaring Shirley Hagaman. Ayan. Sa ating mga kabalay, kay at sa kay Perly Malonzo, magandang umaga po. Ayan na, pumasok na si Teresita Cruz Lianeta. Good morning po. At good, mo good morning sa pinagpalat, at pinag ng Diyos, kumaring Shirley Hagaman. At ang buhay po ni Mary Joy Kawilan. Ayan. TRL uh, Munoz. Munoz. Mga Munoz. Ano ba yun sa ano pa sinabing munyo siya? Ayan. Ay, sa linggo po, yung attendance po ninyo, Sine-check na po natin, na, na, natin yan para dyan po nakasalalay eh kung kayo po'y masisipag sa gawain ng Diyos. Nag-check-check na po tayo ng aton, attendance kasi may mag-check-check na ang mga admin at main church young workers. I-check-check yan, Melay. monitor natin lahat yan. Sir Julius and Edna uh, De Mesa, Tatay Tornek uh, De Mesa, magandang umaga po sa inyong Amen. lahat. Amen. Okay, praise God. Amen. Ayan na, OTRL, oh, JCTRL, Quezon City, Obrero, Nanay Ronelia, Tatay Dante, Escueta, lahat ng kapatiran dyan. Total, isang buwan naman yan bago mangyari at pumupunta tayo sa main. Ito, ang, ang, ang issue dito ay pagtatalaga ng buhay at panahon. Kayo na po ang mamasahi sa inyo. Kayo po magdala ng pagkain ninyo. Hindi po masama yan. That's a sign of sense of responsibility. Kung ano tayo sa ating pamilya, nakasense of responsible, responsable, ganyan din ang ating spiritual life. At hihigitan pa natin yan Ayan. pagdating sa spiritual life. Ang, ang babaeng nagigipit pero masaya. So, sino yan? Si Mary Gipitan. Mary Gipitan. Sino? Hindi ko nakuha yun na. Ah. Oo. Oh, Mergipitan. Yan ano yan? Yan, yung, yung, nag, ano dito. Mergipitan. Okay. Tinag ni Elizabeth Tan po. Good morning po. Madalas po itong nanonood sa atin, Pastor. Amen. Riton. Good morning po. Ayan ang si Naomi Lin, no? Bakit mo si Naomi Naumilin, Naomi Naumilin, Naumilin, Naumilin Sanchez. Naumilin Good morning, po. Now, sa linggo. <laughs> Naomi sa linggo. Magkita-kita tayo. para makita ang kagandahan ministry. do Kayo ni Nanette yan. Praise God. Hallelujah. Amen. Amen, hallelujah Ayan Okay, ito Prayer so, request po, kay may na Nawala po ang pananakit ng ulo God bless yes. po Sa pangalan sus, receive it Your healing and deliverance In Jesus' name Ayan. Amen, amen Praise Ayan. God Lumating na yung mga kabala eh Si Perly Malonzo at si Lianeta uh, Teresita Cruz Lianeta Ayan Amen, amen Okay, praise God Sa linggo po, buka ah. Ngayon po ay mayroong Uh, ngayon mommy ang hapon po 5:13 in the afternoon. Yun sa mga malalayo outside um, outside Bulacan kayo po ay uh, mag-live uh, streaming midweek service po at uh, tayo po dunubog sa Presensya ng Diyos, at uh, tayo po ay uh, lulubog sa salita ng Panginoon Yes Lord, Nakaka Yes Lord, Yes Lord Hallelujah. Masustansya po ang inanda ng Diyos sa ating spiritual na buhay Concern na concern ng God sa ating buhay po Mamiyan midweek service, 5.30 in the afternoon at bukas po ay meron tayo. Yung po nga, discipleship hour natin, Pastor, ay gaganapin na po, nilipat na po ng oras yan sa umaga. Kung tawagin po natin yan sa morning devotion, iba't ibang araw yan, once a week po iyon, mag po tayo nang mga kapatiran, ng mga kapasturan starting on tomorrow at ang guest po natin ay wala pong iba, Pastor Alan Corminal uh, at ang ang matatag, ang matibay, ang hindi nabubuwag. Hallelujah. Na lingkod ng Diyos, Pastor Alan Corminal, ang ating guest bukas po sa Thursday edition. Iba-ibang araw po iyon i-schedule natin ang ating mga kapatiran na meron po nga Asa uh, sabihin patungkol sa Panginoon. Aleluya at uh, bukas po yan 6 ano 7 o'clock na po ang morning devotion every day at uh, special edition po bukas discipleship hour sa umaga na po yan 7 o'clock in the morning. Ang ating guest diyan ay si Pastor Alan Corminal. Sa hapon niyan ay wala na po. Kasi god, so, da dami naman maggegege si Pastor Alam pa talaga no. Ah, ako na po bibili noon. Kasi ano ya, kumbaga may sasabihin 'yan Pastor. Ano? At uh, pag naman tumatayong sa pulpito 'yan. Hayaan natin. Kung talaga may no 'yan, may sinasabihan tungkol okay, sa Diyos, na sa kabutihan ng Panginoon. Okay, very good. Amen. Very Tayo good. po Hallelujah. ay manalangin at uh, sumamba sa ating Panginoon. Palakpakan natin ang Diyos. Hallelujah. Panginoon Maraming maraming salamat po sa buhay na pinapahiram niyo po sa amin. Good morning God, good morning Jesus, good morning Holy Spirit. We love you Holy Spirit, we need you Holy Spirit. Empower us Holy Spirit, strengthen us Holy Spirit, and lead us Holy Spirit in every are uh, things we do uh, and uh, every transactions na aming haharapin sa maghapong ito we can do nothing without you lord god forgive us all <laughs> our sins at hinihingi po namin ang paghugas ng iyong banal na dugo sa aming mga puso. O Diyos, maraming maraming salamat sa buhay at sa araw na ito at sa good morning devotion na ito. Lord, sasambahin ka po namin at ng pagmamahal mo sa aming lahat. Sabay-sabay tayo, Pastor. Sabay-sabay yes, tayo. Punihin ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Sino ang Diyos na katulad mo? Amen. Hallelujah. Tanging ikaw lang ang Panginoon. Walang katulad mm -hmm. ang pag-ibig pag mo. Tanging pag ikaw ang buhay ko. Sino ang Diyos? Everybody, come on. Sino Kino ang Diyos, Diyos sa katulad ka mo? Katulad mo. Tangi ikaw lang ang Panginoon. Tanging ikaw lang ang Panginoon. Walang katulad, walang katulad ang, ang pag-ibig pag mo. Tanging ikaw ang buhay ko. Nging ikaw ang buhay ko. Antindi mo ako magmahal, everybody! Ang tindi mo kong magmahal Ang tindi mo kong magmahal Walang katulad Walang katulad Ang pag-ibig mo, pag mo sa akin Ang tindi mo kong magmahal Ang tindi mo kong magmahal Ang tindi mo kong magmahal oh Diyos! Everybody, people of God! Kung ang tindi mo kung magmahal. Ang tindi mo kung magmahal. Walang katulad. Walang katulad. Ang mo ang pag-ibig mo sa, sa akin. Ang tindi mo kung magmahal. Hindi mo kung magmahal. Ayan po natin ang, ang, mga gitarista ay tumugtog Abang tayo. Itas natin ang prayer request natin sa Diyos. Sa umaga Yes, ito. Lord God. Hallelujah. Lord, lahat po na may mga karabdaman ninyo pong pagalingin. At ang lahat, oh Amen. Diyos, ng mga nangangailangan sa yes, inyo. Lord, Lord. we pray. Hallelujah. Lord, stretch out niyo po ang inyong mapagpalang na kamay. Abutin mo po ang lahat na hallelujah. nangangailangan sa inyo. Kasi, Panginoon, malakas ang loob namin tumakbot, lumapit sa inyo. Sapagkat ikaw, ang Diyos, na wala kang pinipiling tao. Mabuti o masamay yung pinagpapala, lalo na, Panginoon, yung mga nakikiisa at yung po, Lord, na merong puso na sa inyo ay nagtitiwala at mga believer mo, Jesus Christ. Lord, lahat po nangangailangan ng financial blessings. Mga, mga due date ko ng mga pambayad. Lord, in, inihingi po namin sa iyo. Walang bagay na hindi niyo po mapangyayari. Ganyan ka, O oh Diyos. antindi mo, kung magmahal. Grabe ang Diyos. Kung magmahal. Everybody, people of God. Grabe ka kung magmahal. Grabe ka kung magmahal. Come on. Grabe ka kung magmahal Mahal. Walang katulad Walang katulad Ang pag-ibig mo Ang pag-ibig mo sa akin Ang tindi mo Ang tindi mo Kung magmahal Grabe ka kung magmahal For the last time People of God Grabe ka kung magmahal Rabika, ka kung magmahal. Walang katulad ng pag-ibig. Walang katulad yes, Lord. Yes, Lord. ang pag-ibig mo sa akin. Ang tindi mo. Ang tindi mo kung magmahal. Walang katulad. Walang katulad ang pag-ibig mo sa akin ang tindi mo kung magmahal. Palakpakan Christ natin ng Diyos. Diba? Talagang grabe. John 3.16 yan, Pastor. Grabe at Amen. tinding magmahal ang Panginoon. John 3.16. Alam mo Alleluia. po, Pastor Ruby, kung kung maintindihan mo lamang, madadamon mo lamang kung gaano grabe at katindi ng pagmamahal ng Diyos, hindi ka magsasawang sa paggawa ng mabuti. Amen. Praise God. Now tayo po ngayon ay dadako sa salita ng Diyos, Pastor Arby, At ang paksapo natin ngayon na pag-uusapan ay pinamagatang kong don't give up of doing good. Oy, ang ganda niyan. Praise God. Huwag tayong magsawa o huwag tayong give up ha, sire, ha. sa paggawa ng Pakinggan mabuti. Mo. Don't give up of doing good. Alam mo po, mga kapatid, ito ang sumagi sa uh, ipinangusap ng Panginoon sa aking ngayong umaga. Amen, praise God. Na, alam mo kasi, Pastor Ruby, maraming tao, maging ang kristyano na. Pagdating sa paggawa ng mabuti, bakit ang, ang madaling magsawa? madaling gumibap pero pagdating sa agad. paggawa ng masama naku tila tila yata walang kasawa-sawa mm -hmm. kaya mga kapatid pag-usapan po natin sa umagang ito ang wag uh, wag uh, bibigay don't give up of doing good Amen. ito po ang kailangan ng mga ng buhay natin ngayon kasi ang mga tao kasi nature sa kanila pagdating doon sa paggawa ng mabuti no sa pagbabago mga kapatid Maging sa pagbabago, magbabago ng isang linggo, pagkaraan ng isang linggo, eh, back to normal na naman Ayun, ang kanilang say buhay. Sa no? <laughs> Kaya ating pong tunghayan ang sa salita ng Diyos. Sa Sulati Pablo sa mga taga Galatia, mm -hmm. in Galatians chapter 6, verse 7 hanggang 10. Huwag ninyong lilangin ang inyong sarili ang Diyos ay di madadaya ninuman. Amen. Praise Kung man. ano ang inihasik ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Amen. Ang nagsisikap sa mga bagay ukol sa laman ay aani ng kamatayan. At ang nagsisikap sa mga bagay ukol sa espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. Kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti amen. pagdating amen. ng takdang panahon yes. tayo'y mag-aani kung hindi tayo magsasawa o oh, purihin ang Diyos samantalahin natin ang lahat ng pagkakataon sa paggawa ng mabuti sa ating kapwa amen. lalo na sa mga kapatid sa pananampalataya amen ayan don't get tired or don't give up of doing good. Pag-usapan natin, Pastora Ruby, Praise itong, God. itong bagay na ito. Sabi sa verse 9, wag, sabi sa verse 9, kaya't wag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo'y mag-aani kung hindi tayo magsasawa. Amen. Sa totoo lang naman, pagdating sa gawang mabuti, bakit ang tao ay masasawain? Ano? Mm -hmm. Bakit pagdating sa pagbabago ng isang tao, ang daling magsawa? Talagang babalik at babalik sa lumang pagkatao, sa kasamaan. Kaya ito po ay pag-usapan po natin upang tayo po, sabi nga, sabi na, sabi nga doon sa ating binasa, yung ginagawa nating mabuti sa ating kapwa, at tayo naman ang aani, hindi naman ibang tao eh. Amen. Kaya pag-aralan po natin, na ito po uh, ang paggawa po ng mabuti ay eh, wag natin pagsawaan. So tiningnan ko ho itong sulat ni Pablo sa mga taga-Galacia. Meron din po pala si Pablo Pablong sinasabi 'yung mga binabanggit sa unang mga talata. Kung ano 'yung mabubuting dapat gawin natin na hindi dapat pinagsasawaan ng isang Kristiyano. Galatians, Galatians. Galatians, chapter 6 verse uh, 7 to 10. Okay. Ayan. Huwag kayo, huwag ninyong lilangin ang inyong sarili, ang Diyos ay di madadaya, madadaya ninyo man. Ayan. So dito po sa mga naunang talata, sa verse 1 up to verse 6, may mga binabanggit po si Pablo at binibigyan tayo ng idea na ito ay mga gawang mabuti na hindi po dapat natin pinagsasawaan. Mm -hmm. Ano itong mga binabanggit ni Pablo na gawang mabuti ng isang Kristiyano lalo tigit sa ating kapwa mananampalataya na hindi dapat natin pinagsasawa ang gawin ito sa ating mga buhay bilang mga mananampalataya ni Kristo. Sabi sa verse 1, Mga kapatid, kung may mahulog sa pagkakasala, kayong pinapatnubayan ng Espiritu ang magtuwid sa Kanya. Gawin niyo ito ng buong hinahon at mag-ingat kayo baka kayo naman ang matukso. So ang ibig sabihin dito ni Pablo, huwag nating pagsawaan nag, nag, na, nagbibigay ng mga ng mga dapat gawin ng isang kristyano na hindi dapat natin pagsawaan. Kasi, Pastora Ruby, marami po kasing kristyano na dahil sa kahinaan ng tao, mm. ay mula sa pagiging, mula sa pagiging lumang pagkatao, na siya ay naborn again, naging kristyano, hindi maiwasan na kung unti-unti siyang natatangay para bumalik sa dati niyang buhay. Na iyon ay ngayon ay kailangan natin na sila po ay papanumbalikin. Hindi Amen. po yung hindi ang sasabi po ng verse 1, hindi po yung uh, sinasadyang magkasala na dapat nating ano uh, tulungan, kundi yung mga unti-unting naaakay ng sanlibutan na palayo sa Diyos. Kaya sabi dito, kung may mahulog sa pagkakasala, kayong pinapatnubayan ng Espiritu ang magtuwid sa Kanya, gawin ninyo ito ng buong hinahon at magingat kayo, baka kayo naman ang matukso. Ito po yung binabanggit ni ni Pablo din sa Book of Hebrew na chapter 3 verse 12. Kaya't mag-ingat kayo na kung paano kayong namumuhay, kasi si Pablo, uh, ito ang babala ni, ni Pablo sa mga mananampalataya na kumisang kahit tayo ay mananampalataya na, hindi maiwasan na tayo po ay muling naaakit mm -hmm. sa mundong ito. Kaya ang, ang pag ikaw ay naakit unti-unti ikaw mapapalayo sa Panginoon. Kaya isa sa gawang mabuti ng isang kristyano na hindi dapat natin pagsawaan, yung sila ay muling mapanumbalik sa biyaya ng Panginoon. Kaya pag meron tayong mga Kristiyano na ikita natin para unti-unti nang nanlalamig unti-unti nang uh, uh, lumalayo sa Panginoon, tulungan natin sila makapanumbalik. Dangan nga lang mag-ingat tayo na baka tayo naman ang matangay. Kaya ito po ang mga bagay na dapat natin gawin na hindi po natin dapat pinagsasawaan kasi marami pong kristyano muling naaakit sa mundong ito. Pero iba naman yung uh, kristyano talaga sinasadyang magkasala, Pastor mm Rubi. Intentional. Oo. Na kahit na pinagsasabihan mo na, eh, magtatago pa, maglilihim pa yan kasi gusto nila gumawa ng kasalanan. Ibang usapan po yon. Pero yung unti-unti natatangay, unti-unti nang lalamig, unti-unti lumalayo sa Diyos, para mabalik muli sa kasalanan, yung po ang tulungan natin na sila po ay makapanumbalik. Yan po, sabi sa verse 1. Pangalawa, ang suggestion ni, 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 ni Pablo na isang gawang mabuti ay tulungan natin ang mga kapatiran sa pasanin. Tulungan natin sa mga pasanin ang iba nating kapatiran. Sabi sa verse 2 ay ganito, Magtulungan kayo sa pagdala ng pasanin at sa ganitong paraay natutupad ninyo ang utos ng ating Panginoong Sokristo by sharing others' burden. Pastora Rubi, Amen. marami po mga kristyano na talagang na, sobrang nabibigatan kasi kung minsan, nagtataka marami kasing mga, mga mananampalataya na bakit kung kailan kami na born again? Bakit kung kailan kami lumalapit sa Diyos? Saka naman pabigat ng pabigat yung mga dalahin nila sa buhay. Yan po ay pinagdaanan namin nung kami po ay nagpapasimula pa lamang sa gawain ng Panginoon. Salamat sa Diyos sapagkat nung mga nagpa, nung papasimula pa lang tayo, wala pa tayong katulong, wala pa tayong amen, mga kapatiran noon. Talagang sariling sikap ang pagpapanatili sa pagbata amen. ng, ng mga dalahin, ng mga problema sa buhay. Sabi nga sa verse 2, tulungan natin sila sa pagdala ng kanilang pasanin. Verse 2, Magtulungan kayo sa pagdala ng pasanin at sa ganitong paraan natutupad din nyo ang utos ni Kristo. You know what is the law of Christ? Love. Love. Kina, kaya, sa pamagitan ng pag uh, uh, tutulong natin sa kanila ng mga pasanin gumagaang at yung palang pagtulong sa pasanin ng iba ay nag, nakakasunod pala tayo sa kautusan ng Panginoon, yung pag-ibig sa kapwa. Kasi binata ni Lord ang lahat ng ating mga problema, ang lahat ng ating kasalanan, ganoon niya tayo tinulungan. Kaya pag ikay kristyano na, tulungan natin yung mga taong meron din mga pinagdadaan ng mabigat sa buhay. Yung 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 madalaw mo sila, makapagtiti mm -hmm. ruby kahapon nung ano nung Martes ba uh, lunes. Lunes? Mm, tayo po ay may pinuntahan ng isang linggo. pasyente. O, linggo ba 'yan? Nung tayo ay Linggo Lunes, magkakasunod 'yun. Sa uh, Lunes, Saka, Lunes, uh, Lunes, oh, oh, lunes oh, oh. 'yun eh. Pinuntahan natin yung isang pasyente na Butot balat na ho, talagang ang sabi nga nung best friend niya, mamamatay na daw. Pero nung napuntahan natin, nakadama siya ng kagaanan, yung, Iy yung, yung, hindi na tumatawa, hindi na bumabangon, wala ng pag-asa nung nadalaw po sa natin. Sabi mamamatay na nga daw. Nung naipray natin, hindi pa nating kapatiran yon, Hindi natin kapatiran, hindi natin kilala, ni hindi nating kaano-ano. Pero nung pinuntahan natin sila, yun, nakagaang, naka, yung pagdalaw natin sa kanila, yung pag over natin sa kanila. Nakagaan sa kanilang pasanin. Amen. Yung pasyente hindi na tumatayo, hindi na ayaw, wala nang pag-asa mabuhay. Hindi daw bigla hindi siya, hindi bigla humingiti iyon. Huwag Biglang sumigla, kapatid. Kaya salamat sa Diyos sapagkat ito yung mabubuting bagay na hindi dapat natin pinagsasawaan. Amen yung makatulong tayo sa pasanin ng ibang tao, lalo tigit sa mga kapwa mananampalataya. Amen. Iyan amen. po yung mga binibigyan di ni Pablo na mga, mga, mga mabubuting gawain na hindi dapat natin pinagsasawaan. Yung makatulong ka sa pasanin ng iba sa iyoy, iyoy, madalaw mo, yu, ma, ma, mapalakas mo, ma-encourage mo, nakatutulong ka na sa pasanin nila. Amen. Yung po ito mga gawang mabuti na hindi po dapat Amen. natin palang Amen. pinagsasawaan. Amen. Bila mga kristyano, alam mo, napakainam na nakakatulong ka. Hindi, well, hindi mas sa anuman. hindi mas sa material o sa pinansyal na bagay. Yung sa spiritual, na makagaang ka na sa kanilang pasanin, lalo tigit yung mga nasa balig ng karamdaman, kaya pala sinabi ni Lord yung ay yung pagdalo sa mga may sakit mahalagang bagay po 'yon. Pangatlo po mga kapatid, sabi po sa verse 3. Sa verse 3, kung may pag kung may magpapahalaga o kung may nagpapalagay sa kanyang sarili na siya'y mahalaga gayong hindi naman dinadaya niya ang kanyang sarili. Mm -hmm. So ibig sabihin by hum, by humbling ourselves while helping someone pag tayo po ay nakakatulong sa ating kapwa, huwag natin ipalagay na tayo ay mahusay, magaling. Amen, amen. Kundi uh, palagay natin, uh, habang nakakatulong tayo sa iba, isipin lagi natin na tayo ay nagpapakababa para sa pagtulong natin sa kapwa. May mga tao kasi, Pastor pag nakatulong, ano eh. Sa so, huwag manunong bat. Nanunumbat, wag po. Habang tayo tumutulong sa ibang taong nangangailangan, wag nating ipalagay na tayo ay higit sa kanila. Amen. Kundi Amen. sa pamagitan lang papapakababa, Kasi, Pastora Ruben, may mga taong tumutulong. Pag hindi na napansin, ayaw na. Pag, Pag hindi na ayaw na. Pag hindi napansin ang ginagawang tulong, maayaw na. Mm -mm. Mapansin ka't sa wala. Huwag nating pagsawaan. Huwag nating... Uh, tigilan ang paggawa ng mabuti at habang ginagawa natin ang kabutihan sa ating kapwa wag natin ipalagay palagay na tayo ay mas mahalaga kaysa sa kanila kasi ano yan, pastor uh, glory to me? Yes, mas mainam po yung uh, tumutulong kaysa Amen. sa tinutulungan. Yes. Kaya sabi ng verse 3 kung may nagpapalagay sa kanyang sarili na siya'y mahalaga, gayong hindi naman, dinadaya niya ang kanyang sarili. Amen. Huwag nating daw dayain ang ating sarili sa panahon na tayo po ay nakatutulong sa ating kapwa, Mag-praise the Lord po tayo sapagat ang pagtulong sa kapwa ay isang napakagandang oportunidad. Lalo higit sa mga taong nangangailangan ng tulong. Ayan, eh, huwag ka lang mga ngako ng tulong at hindi mo naman tutuparin. Kung hindi mo naman kayang ibigay ang 10K, huwag ka na magsalita. Ano? Kasi uh, pinapakita mo lang doon na napakahalaga. Kaya sabi ni, sabi ni Pablo, huwag kayong tutulong na mahalaga ang iyong sarili sa halip ipalagay mo na ang iba ang mahalaga kaysa sa atin. Huwag natin dayain ang ating sarili. Yan po, mga kapatid. Pangapat po, mga kapatid, by being careful not to compare our good works to others. Alam niyo po, ang mabuting gawain na hindi dapat pagsawaan, wag natin pagsawaan, huwag nating ikukumpara yung ginagawa nating mabuti sa iba. Amen. Sabi sa verse 4, mga kapatid, suriin ng bawat isa ang kanyang sarili. Kung mabuti ang kanyang ginagawa, magalak siya at huwag nang ihambing iyon sa ginagawa ng iba. Amen. Praise the Lord. Kaya napakahalaga po. And verse 5, sapagkat dapat nadalhin ng bawat isa ang kanyang sariling pasanin. Tayo daw po may kani lang pasanin. Kung sa kabila na nakakatulong ka sa kanyang kapwa, ay di magalak ka. Huwag mo nang ihambing sa iba yung mabuti nating ginagawa. That is the good good works. Yung po yung mabuting bagay na dapat nating gawin na huwag natin pong pagsawaan. Amen po? Amen. Kaya, ito po ang encouragement ni Pablo sa verse 7, God's justice cannot mock. Sa totoo lang naman. Sabi sa verse 7, wag... Okay, sabi sa verse 6. Sa verse 6, ano, ito yung mabubuting bagay na dapat natin gawin. Panglima, by teaching the word of God, the source of God's blessing. Isa po sa mabuting gawain at hindi dapat natin pinagsasawa ang Pastor Rubi, ang mangaral ka ng salita ng Diyos. Amen. Ang common interpretation kasi dito sa verse 6, madalas, ang laging china challenge dito, yung tagapakinig. Sabi kasi sa verse 6, ang nagtuturo ng salita ng Diyos ay dapat bahaginan ng mga pagpapalang tinatamasa ng mga tinuturuan. Ang common uh, interpretation kasi dito, 'yung 'yung mga tinuturuan ng salita ng Diyos ay dapat ding magpala doon sa mga tagapagturo. Amen. Pero sa akin Pastora Ruby, Isang napakainam, napakabuting magagawa ng isang tao ay ang mag mangaral ng salita ng Diyos. Amen. By teaching the word of God because that is the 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 the, the, the source of blessing of God. Mm -hmm. Kaya wag, uh, uh, ang ibig ko sabihin, mangaral ka lang na mangaral. Pagpalain Amen. ka sa hindi, mangaral ka lang mangaral Amen. kasi nagtatanim ka at walang nagtanim na hindi umani. Amen. Wag nating uh, kasi ang common interpretation sa verse 6, uh, pagpalain ang mga tagapagturo ng salita ng Diyos ng kanyang tinuturuan. Pero ang totoo po nito, ay isang napakagandang bagay na magagawa ng isang tao lalo higit pag ikaw ay lingkod ng Panginoon, yung mangaral ka ng salita ng Diyos kasi may mga may mga preacher ng Word of God, pag hindi na napagpapala pagpapala sa kanyang pangangaral, umaayaw na. Uh -huh. Karamihan nga naga-abroad na lang eh kasi hindi sila. Mga kapatid, ito ang 'wag na 'wag nating pagsasawaan ang mangaral ng salita ng Diyos. Sapagat darating ang time, pag yung pangangaral mo ay maraming pinagpala ng salita ng Diyos sa kanilang buhay, hindi papayag ang Diyos sapagat ang Diyos ay makatarungan. Hindi natin siya madadaya. Kung ano ang itinanim mo, yun ang aanihin mo. Amen. Kaya isang bagay po na hindi dapat natin pinagsasawaan ang mangaral ka ng mangaral ng mangaral salita ng Diyos. Magtanim ka na magtanim, magtanim ka na magtanim kasi may mga pastor ho ayaw ng mangaral. Mm -hmm. Kasi nahihirapan sila sa buhay nila kasi mm -hmm. walang balik, wala pang balik. Amen. Walang, ito po, wala pong nagtanim. Walang nangaral ng salita ng Diyos na hindi pinagpala ng Panginoon. Amen. Amen. Hindi ka man umani doon sa mga pinangaralan mo, ang Diyos Makatarungan, sabi sa verse 7. Sabi sa verse 7. Huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Ang Diyos ay di madadaya ninuman. Kung ano ang inihasik ng tao, yun din ang kanyang aanihin. Amen. Isa po, ito, ito ang encouragement sa atin bilang mga mangaral salita ng Diyos. Huwag mong tingnan kung ano ka agad yung balik. Kasi sa pagtatanim, hindi naman po nagtanim ka ngayon, bukas makalawi, aani ka na. Kasi ang pag pangangaral ng salita ng Diyos, ang pagtuturo ng salita ng Diyos, isang pagtatanim po yan. Kaya huwag po tayong magsawa sa pangangaral ng salita ng Diyos. Hindi ka man pagpalain so far sa ngayon. Darating ang time. Yung mga itinanim mo, yung mga ipinangaral mo, aanihin mo yan sa bandang huli. Amen, amen. amen po. Amen. Kaya yun po ang encouragement ni Pablo. God's justice cannot mock, sabi sa verse 7. What you sow is what you reap. Amen po. Amen. Letter B, those who live to satisfy sinful nature will reap decay and death. Kaya binibigyan din ni Pablo. Huwag tayo magsawa sa paggawa ng mabuti sapagkat ang sino mang nagsisikap na mamuhay ng ayon sa likas na makasalanan ang anihin daw diyang pagkabulok at kamatayan. Ngunit, ang nagsisikap na mamuhay ayon sa kaluguran ng Espiritu Santo ay aani ng buhay na walang hanggan. Amen. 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 Praise sabi God. po sa verse 8, sabi sa verse 8, ang nagsisikap sa mga uh, bagay ukol sa laman ay aani ng kamatayan. Kaya binabanggit ito ni Pablo dahil ayun uh, ayaw niya na, na magsawa ang isang tao sa paggawa ng mabuti. Kasi ang tendency ho, pag tayo nag, nagsawa sa paggawa ng mabuti, ang tendency niyan po ay bumalik tayo sa gawa ng masama. Kaya sabi ni Pablo, ang nagsisikap na mamuhay ayon sa likas na hilig ng ng katawan ay aani ng kabatayan at pagkabulok. Ngunit ang nagsisikap na mamuhay okay. so, ayon so sa Espiritu Santo ay aani ng buhay na, buhay na walang hanggan. Yung po ang encouragement ni Pablo Amen. sa atin bilang mga mananampalataya. Pangatlo, so don't get tired of doing good. Amen. At just the right time, we will reap a harvest of blessing. Amen. Sabi Amen. sa verse 9, mga kapatid, Kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti, pagdating lang takdang panahon, tayo'y mag-aani kung, kung hindi tayo, tayo magsasawa. magsasawa. Samantalahin natin ang lahat ng pagkakataon sa paggawa ng mabuti sa ating kapwa, lalo na sa mga kapatid, sa pananampalataya. Amen. Ayan, Amen. Pastor Armi, pagpalain po ang mensahe ng ng Diyos ngayong umaga. Amen. Ang ating pong don't give up of doing good. Praise pa the Lord. Praise God. At uh, ang pagsamba pang uh, pastor, isang mabuting uh, gawa iyan. Yung, sa gawain pagdalo ng Diyos. Every you 10.25. Huwag mong pagsawaan yan. Huwag mong kalimutan. Kahit pagdalo. may problema ka, kahit may tiisin Amen. ka, kahit may dalahin ka, huwag mong pagsawaan Amen. dahil ikaw ang aani dyan. Amen. Hindi Amen. ibang tao, ikaw mismo ang aani dyan. Ang paglilingkod sa Diyos, kasi may mga pastora, may, may mga naglilingkod kasi, mahusay lang sa umpisa, dalawang buwan, tatlo ba, buwan, dalawang buwan, makaraning isang taon, wala na, hindi mo na makita sa gawain ng Diyos isang napakagandang babuting gawain yan. At yan ay ginagawa mo hindi para sa iba. Ginagawa mo yan para sa Diyos at ginagawa mo yan para pagpalain ka ng Panginoon. Amen. Yung pastor, yung pagbabagong buhay na binigay ng ating Panginoon, eh, dapat yan consisting yung bang dere-derecho kasi minsan ah, magbabago ng ugali, napagtagumpayan ng isang buwan, ng Ikasumunod na buwan eh hindi na. Dapat patuloy lang ang pagkasawaan. Consistent yung pag- yes, yung, consistent. yung yung mabago ang pagkatao mo, isang napakagandang mabuting bagay amen, amen. na magagawa mo kasi yung pagsisikap mong mabago ang buhay mo hindi naman ay kapakinabangan ng iba, kapakinabangan natin. Pero bakit nga ba kasi may mga taong madaling magsawa sa paggawa ng mabuti? Amen. Bakit Bak pagdating sa kasamaan, para hindi pinagsasawaan, ano? yung nga pastor na, no, eh, yung nga pagbabagong buhay. Alimbawa, nakalaya na sa paninigarilyo. O, oh, nakalaya na sa paninigarilyo ng, ano, ng uh, tatlong linggo pagdating ng ika-22 days. Ay uh, na naman, parang kapre na naman, na umuusok, parang kapre. ba? Diba? Oh. O. Pero, kapakinabangan nila yon. Kaya um, sabi ng sabi ng ng Bible, ano man ang inihasik ng isang tao, ng isang tao, iyon din ang kanyang aanihin. O, di ba? Iyo, di ba napakasarap na makita mo na ikaw mismo sa sarili mo, na-observe mo na parang, oh, hindi ko na ginagawa itong, itong dati kong gawain na ito, hindi ko na ginagawa. Bakit kasi may mga taong parang masasawain, ano, masasawain sa mga gawang mabuti. Ayaw, may pag, ipagpatuloy. Kasi sabi naman kasi ng, ng, ng ating binasa, ang nagsisikap na mamuhay ayon sa pita ng laman ay aani, aani. ng kamatayan. Ngunit ang nagsisikap na mga ukol sa Espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. Merong encouragement eh. Amen. May encouragement eh. Sabi sa verse 7, hindi natin madadaya ang Diyos kung ano ang itinanin. Kung ano ang tinanin isang tao, yun ang aanihin. Napaka makatarungan po ang Diyos. Subukan mong magpatuloy sa, babuti, sa mabuting gawa, ikaw din ang aani niya sa bandang huli. Kaya mga kapatid, ito po ang encouragement sa atin ng Panginoon. Huwag po tayong magsasawa sa paggawa ng mabuti sa ating kapwa, lalo't higit sa mga kapatid sa pananampalataya. Ayan Amen. po, mga kapatid. Minamal sa Panginoon. Pastora Ruby, yan, alas 8 na. Hallelujah. Okay, okay lang yung pastor. Kasi mauuna pa tayo kay Atorni. Pag ano, yung oras na yon Si Melay nga, mamaya pa rin yan. At uh, purihin ng Diyos. Pastor, yung uh, sa pagtatanim ng salita ng Panginoon, paghahasik ng salita ng Diyos, wag din kasawaan yon Minsan naman ay uh, naiinip. Ang isang mga ngarala, hindi dapat mainip na siya ay pagpalain ng Diyos. Kasi nga, alam ng Diyos kung kailan niya rin patutubuin yung kanyang mga nabahagi na ng salita ng Panginoon. At sa pagtatanim ng salita ng Diyos, depende ang pastore, eh, no? Nagtanim ka ng, nagtanim ka ng kamatis, aani ka ng kamatis. Mabilisan ang pag-ani. Mabilisan. May mga tao, may mga kristyano kasi, gusto pag uh, nagpagal siya ngayon, ay eh, makita kagad yung blessing mm -hmm. sa kanila. Depende po yon sa yung, mga... Yung ano, pagiging workers, 'Yung pagiging isang servants natin, district officers, pagiging pastor, what a great privilege for us. Yung pagiging uh, give of charity, yung uh, pagkakawanggawa, yung pagkakaloob ng yung uh, ng mga uh, pangangailangan sa church, huwag kasawaan 'yon. 'pag lang hangga't pinagpapalaan ng Diyos. Ang paglilingkod, Sigilan. ang paglilingkod po kasi Pastor Robbie, isang isang napakalaking pagkakataon ito kaya sabi ng sabi sa verse 10, uh, samantalahin natin ang bawat pagkakataon. Sikapin natin ang bawat pagkakataon, makakawa tayo ng mabuti sa ating Amen. kapwa. Amen. Lalo tigit sa ating kapwa mananampalataya. At kaya huwag natin sayangin ang pagkakataon. Yung makapag-mission ka Ay, sa iba't ibang oh. lugar, 'yong makapag-share ka ng word of God sa mga bahay-bahay, yung meron tumanggap na Bible study, isa napakalaking pagkakataon po yan sa atin. Kasi may mga tao po nasa hospital ngayon, Hallelujah. nasa balig ng karamdaman ngayon, nasa bilangguan, nasa rehabilitation center, e gusto man nilang gawin ang mabuting bagay sa kanilang kapwa, eh sila po ay nandoon sa kalalagayan na sila igipit eh. At sila ay nandoon sa kalalagayan na nangangailangan din ng tulong. Uh -huh. Kaya kung tatanungin mo sila, yung mga nasa bilangguan, nasa hospital, nasa rehabilitation center, pag tinanong mo sila, naku buong puso nila ipinapangako na kung sila ay bibigyan pa ng pagkakataw ng Diyos sa hindi ipaglilingkod nila kanilang sarili sa kanilang kapwa at sa ating mga sarili. Kaya yung paggawa po ng mabuti, it is a matter of of great opportunity. Kaya sabi ni Pablo, huwag tayong magsawa. Huwag tayong mapapagod sa paggawa Amen. ng mabuti sa ating kapwa. At habang ginagawa natin ito, Praise ay mag tayo. Baka tayo naman ang mahulog sa pagkakasala. Mm -hmm. tigit ko ang tinutulungan natin. Yung mga unti-unti nang -unti nanunumbalig sa mundo, nanunumbalig mm -hmm. sa kasalanan, mag-ingat daw tayo. At habang tayo tumutulong, eh... Huwag naman natin ikumpara yung nagagawa natin sa iba. Huwag okay, magkukwento, magkukwenta. Huwag uh -oh. uh, magbibilang e, ng mga Ipagpasalamat kung nakakatulong kang mabuti sa e, kapwa privilege, mo. Magalak ka. Magpasalamat Doss. ka, magalak ka. Kasi meron kang pagkakataon na makatulong. Huwag na natin ikumpara. Huwag na natin isumbat sa kanila. Tama yung pastor. Gawin lang natin. Huwag na, ba yung ikukwento pa maya maya. Yan, natulungan ko yan. Kasi nga, nawawala tuloy yung esensya ng pagtulong. Imbis na pagpalain pa ng Panginoon yung taong nakatulong. Ay nawawala tuloy yung pag yung biya, Bakit? Eh na na-proclaim na, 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 na mo na, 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 nasambit mo na yan, nasabi yes. mo na kung kani-kanino. Pastran, sabi ang sinuman uh, sino mo nagsusumikap na sa mga bagay na panlupa ay aani ng uh, ano yung, kamatayan ba? Mm -mm. At ang sisikap na uh, sa mga bagay na panlangit ay aani ng espirituwal. Yung ano yung yung nga? uh, ka sa mga gawaing may kabanalan pagtulong sa gawain sa church, mga gawain may kabanalan yun, pag-aten. Lalo na sa araw po ng ating lingguhan, ating buwan ng pagtitipon sa linggo na po iyan. Kumbaga, ah, maging responsable tayo dyan kasi gawain mabuti iyan, hindi, hindi yung palaasa, hindi yung umaasa. Kasi isang buwan naman, bago mangyari iyan. Kung hindi mapayag ang Diyos na naghahangad ka ng mga bagay na panlangit, spiritual things yon na hindi ka pagpapalain ng Panginoon, na wala kang pantustos. Kaya dapat pinaglalaanan yon, Di ba, Pastor, ito? Hindi, daw natin madadaya talaga, Diyos eh. Uh, kung ano man ang ginawa mo mabuti sa kapwa mo, aani ka ng pagpapala. Kung ang ginawa mo sa kapwa mo ay masama, aanihin mo din yung, yung kasama ang ginawa mo kasi hindi po madadaya ang Panginoon. Kaya huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti dahil that, sa, sa takdang panahon, aanihin natin yan. Wag lang, kasi may mm. mga tao kasi na mga mainipin inipin mm -mm. yung kanyang ginawang mabuti, parang naghahanap agad siya ng ganti o kapalit. Wag. Basta wag lang po, tulong lang po tayo ng tulong. Wag po tayo magsasawa. Kaya iyong, iyong iyong makapaglingkod ka, Pastor Remy, ay isa napakalaking oportunidad yan. Ay, totoo na, yun. na kapag naglingkod ka at walang nasasayang na panahon na ipinaglilingkod mo sa Diyos na walang gantimpala ang Panginoon. Hindi ka man gantihan ng mga taong natulungan mo. Hindi ka man nagantihan ng mga taong natulungan mo, na paglingkuran mo. Ang Diyos makatarungan. Nakikita ng timing, si Hindi Lord. papayag ang Diyos na iyong ginawa mo mabuti sa kapwa. Amen. Amen. mo ay hindi kagagantihan ng Panginoon. Amen. Amen. Praise Lalo God. naman kung sa Diyos mo gagawin 'yon ay di lalong may gantimpala ka sa Panginoon. Good. Kaya gayon lamang ang ah, gayon lamang ang encouragement ni Pablo. Huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Ayan. Praise Pastor, the Lord. Kasama natin ngayong umaga si Menchi Dela Cruz mm -hmm. na nagtatrabaho sa munisipyo. Aba, praise, praise the Lord. God, no? Nasa malaking na siya ngayon mm -hmm. si Menchi Dela Cruz. Big time na ngayon 'yan. At uh, kasama din po natin si Jeffrey Concepcion At kasama natin sa umagang ito Ang uh, buhay po, ang sa buhay, salamat sa Diyos sa buhay Ni Brother Jeffrey Makaling Ang uh, asawa ni Sister Elaine, makaling praise yan. Da. I praise the Lord. Abootin nawa siya ng pagpapalan ng Panginoon. Marami po ang mga... Prayer request po kay Shaina Manlangit Sanson na magbalik loob na sa ating Panginoon. Amen. Please Amen. po, Pastor. Ayan, Pastor. Pastor, Ayun, Pastor, Pastor maganda yan prayer uh -huh. request niya kasi mm -hmm. yung tayo ay hindi nagsasawa sa panalangin, gawang pong mabuti iyan. Yung hindi ka magsasawa. Ipag-pray. Ipag-pray ang mga Ipag -pray mahal natin sa buhay. Ipag-pray ito, mga mahal natin sa buhay. O mga Wag... tao na nais natin ilapit sa Diyos. Naku po, sa takdang panahon po ng ating Panginoon, aanihin po natin yan. Ipag-pray yes, natin yes. palagi kumbaga, ha? kasi habang pinagpapre natin kung isang pastor Arby, mm. yung mga tao, tila baga lang parang kabalintunaan naman ang nangyayari. Kaya madali tayong nagsasawa. Huwag po tayong mapapagod. Time will come. Pag iyan ay tinawag pina ng Panginoon, baka higit pang mabuti kaysa sa atin. Pastor, yun din gawang mabuti, gawang mabuti yung Nagahanap buhay po tayo, yung nagtatrabaho tayo, nagahanap buhay. Nagtitinda tayo, Patas ang laban. Hindi overpriced. Yes. Hindi oh, overpricing, oh. Ha, ng, ano, At tama ang timbangan natin. Yes. Pag ginawa natin yan, nakikita sa kapakanan ng, ng kapwa, kapwa eh. nakikita ng Diyos pagpapalain ang iyong hanap buhay. Kagaya pastor ng ano, yung mga tindang lumpiang turon, lumpiang tanghay. Naku puro balat na lang yata. Kaya misa na may nabibili tayo, tama naman yung, tama naman yung bayad natin sasabihin nila masarap yung lumpiang Shanghai. Eh yun pala naman, pag pinirito, sana sinabi na lang, lumpiang balot yan, bal balot ng lumpia na piprito nyo, masarap. Eh walang laman. Yung lumpiang turon, ang taas-taas ng presyo. Tapos yung, yung turon pala, eh ano lang, 1-8 lang. Yung 1-8 yung lang, hindi na malasahan yung banana. Laban po ng patas. Misa naman, magtitinda lang. Na kung gusto natin pagpalain ng Diyos, Uh, lalo na yung mga man-made, yung mga tawag dito, yung mga kayo lang po ang gumagawa. Alam nyo po, i-perfect po ninyo yan, ayusin po ninyo kasi nakikita tayo ng Diyos. Parang pagluluto iyan eh. Gusto mo maging masarap ang luto mo? Ako pa nagluto ako kahit na ah, kakapiraso lang, wala namang saisay ni luto ko, pechay lang naman na, na nilagyan ko lang ng konting mantika, sibuyos bawang at konting nor cubes lang. Napakasarap na. Kasi sa bawat ginagawa natin, gawin nating maayos at may puso na parang sa Diyos natin inihahandog at ginagawa kagaya ng mga juices. Pag gumagawa kayo ng mga juices sa sibebenta po ninyo, hindi naman 'yan binabarat ng customer ng mga kliyente. Baka pa laman nasasabihin peanut butter, 'di ba? Yung mga gano Tapos ang ano pala niya, ano lang yung puro puro brown sugar lang. Wala palang pinat yan. Sinabi pang peanut butter. Wala naman pinat Nin, konting dinurog lang. Lagay lagi tayo sa patas. Kasi pang nakita po ng Diyos yan na may malasakit tayo, gawang mabuti po iyan. Yung pagkakarpintero, pagiging mason, yung nagtatrabaho kayo na hindi nyo, hindi nyo, hindi nyo ginigipit yung oras, ha, hindi, hindi nang Peanut bitter daw yun. Ah, praise God. Yung hindi, mm. nyo hindi, nyo, hindi nyo ginugulangan yung oras, kahit hindi ka harap yung amo, yung boss, yung inyong foreman, nagtatrabaho kayo, sinusulit nyo yung oras. At kung sakali naman lumagpas kayo sa oras na konti lang, privilege right sa inyo yan. Nakikita ng Diyos yan. Isang tapat na patuloy na paggawa ng tapat na mabuting lingkod. Kasi sabi, lingkod ano, dyan sa sabi Diyos, sabi kasi sa verse 7, hindi ka mawawalan ng trabaho, sa totoo lang. In verse 7 ng Galatians 6, Huwag nating dayain ang ating sarili. Yes. Ang Diyos ay makatarungan. Hallelujah. Hindi po natin madadaya ang Diyos. Kung ano ang, gina, ang itinanim ng isang tao, iyon ang kanyang aanihin. Nakita mo, mandaya ka sa paninda mo. Oh, laki ng kita mo. Pero sa, sa, sa dako-dako dood babawi ang ka din. O kaya, ah titigil ang inyong negosyo. Titigil yan. Huwag na Kasi doon, Pastor Ruby. yung, yung negosyong Okay na lang. lang. Di bali na lang na eh. Na ano. Pero yung magkasakit ka pa, ay tapos yung kinita mo, idol na pala mauwi doon sa sakit mo pag nagpa-hospital ka, Eh mm -hmm. ay makatarungan po ang Diyos. Dapat laban. wag na kayo magtinda ng suman kung puro balat lang saging lang naman dahil ng saging ang ipagbibili ninyo. Kaya hindi rin po maganda yon. Pero bawing-bawing ano, -bawi, bawing bawi tayo no nung dinalan tayo ni Jeffrey Concepcion ng, uh, ng suma, na sa Marilao. Galing sa Marilao, buo talaga kita kita laki ng suma. Ibang suma ng Santa Maria sa Marilao ano, ibang-iba. Hindi no sa gumagawa ng gugulang kasi, 'di ba kagaya ng ano ng panindang isda. Yung bang uh, sasabihin nila kaya ako pag bumibili ng isda, pag tagilid din. Eh. Alinlangan ako diyan pag kasi bakit tsak na luwa bituka? Yung tinatakpan nila ng normal, yung tumpok-tumpok. Yung, tumpok -tumpok, yung, yung bituka nakalabas sa ilalim. Tapos <laughs> yung buong magalunggong, lalagyan lang nila ng mga tatlo sa harapan. Tapos bibili bibilisan nila yung balot. Yung ganoon, yung mura. Ako, ako ano yun, ko yun eh. Maglihing ka man daw yan sa yan. tao, pero sa Diyos, kahit isang sulok ka, di ka makakakubli dahil ikaw ay natatanaw niya. Mahiya naman po tayo sa Diyos, sabi na na Diyos si Ternal. Totoo yan, totoo yan. Hindi, hindi, magtatagal ang negosyong yan. Kagaya ng mga hamburger. Ham, ano, na, ano, yung hamburger hamburger. Sasabihin nila, yan, yung pala, yung hamburger na iyon, napakanipis Isang kagat, puro tinapay. Yung pala, yung ibabaw lang yung may hamburger. Di ba? May burger. Kagaya ng ano, uh, ano yon yung uh, uh, ladies' choice sandwich. Tapos yung ibabaw lang ng mona yung merong ano palaman, yung ilalim at gitna. Wala na, puro pang gugulang. Di iyon? Uh, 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 Nag-comment na, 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 na itong si Shama. Yeah, sabi ko sa iyo, Pastor B. tama po pag naging mindset na kaya Tama po bang maging mindset na kaya naglilingkod or nagiging mabuti sa iba dahil ikaw ay pagpapalain? So, automatic na po yun. Pero yung, pero yung mindset mo na kaya ka naglilingkod para pagpalain, hindi po. Huwag mo nang isipin yon Maglingkod ka lang na maglingkod ayon sa tamang pananaw at tayo sa pamantayan ng Diyos. Ang Diyos po makatarungan hindi mo na kinakailangan yung pakitaan pa para kay pagpalain. Siya mismo ang magpapala. Kagaya, so, ng, kagaya yung ng yung mga massage uh, therapist natin, ang dami dito yung mga nagmamasahe, massage. Alam niyo po, pag hindi pera-pera ang inyong mindset, pag merong client, kundi sila ay ma at sila ay gumaling sa anumang karamdaman nila, eh kasi sino po bang palagpasin ninyo ng 5 minutes yan? Vice versa Kung isang oras, kung palagpasin mo ng 5 minutes yan, masisiyahan ng iyong client, anap, anapin ka. asang ang ganda pa ng iyong masahe, may kasamang prayer, may kasamang worship song, ay tanggal ang karamdaman niyan. ba? Diba? Ay, sa mga masad sa uh, uh, reflexologist natin. Ito pa isa, pastor. Yung bang ano, yung gawang mabuti po iyon na, uh, yung ang uh, sarili mo, yung uh, ka, pag masabi, masyado ng mataba, nagda-diet ka, tapos yung, yung balance ng pagkain mo, tapos nag exercise ka, yung, yung tuloy-tuloy na exercise. Isang araw lang, Pastor. Hindi nilas na exercise. Uh -huh. eh, ikaw tayo makikinabang nun na. Ah. Hindi ba tao? Oo, oo. Kasi sarili mo na yun eh. Huwag na natin lukohin na. Yung iba, mag-exercise. Ipapabidyo pa. Nas, nasa, na nasa, nasa Facebook. Yung pala naman bago masundan nila bago masundan ano, 'yun two months ulit. 'Yun ang sinasabi ano ni Pablo. Hallelujah. Kung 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 ginagawa mo ay mabuti, magalak ka. Huwag mm. mo nang ipakita sa iba, mm huwag -hmm. mo nang ikumpara sa iba na ito ang ginagawa mo. Kasi at Diyos, hayaan natin ang Diyos ang nakakita. Huwag yung, huwag yung ating, huwag yung ating kapwa. Kasi pag pinakita mo sa kapwa mo, o ano, ay may gantimpala ka na, napuri ka na. Sabi ni Sister Mary Bick Mactal, ang ating admin, bihira na po talaga makahanap ng katrabaho na natapat. Kaya praise be to God kapag sa Kanya natin ipagkatiwala ang lahat. Gagawa ng paraan ng Diyos para maiiwas tayo sa mga maling tao. Ipagpe-pray din natin yan yung mga kasama, yung mga babae, lalo yung mga mason, yung mga welder, eh pagdating sa, wel sa welder, tinan mo si Randy Oloya, yung asawa ni Grace, hindi siya nawawalan ng trabaho. Kasi pag nagtrabaho siya, yung bang sinusulit niya, hindi siya nagkukwenta, yung bang trabaho talaga, kaya tinan mo, yung bang hindi na sa hanap buhay, Ganon, pulido ang trabaho, hindi yung bara-bara, kaya maraming-maraming dapat eh, yung mga kasama sa bahay, yung mga kasama sa bahay, yung mga yaya kasama sa bahay. Kahit hindi po kaharap ang inyong mga amo pag iniiwan sa inyong bahay, iniiwan sa inyo yung mga anak, maglingkuran nyo na parang inyong tunay na anak. Paglinis kayo ng bahay na parang inyong sariling bahay. Kasi ibibigay natin yung tamang paglilinis. Pag ang isip natin ay ginagawa natin ang isang bagay para sa karangalan ng Diyos, pangalawa ay parang inaari natin ating sarili. Yan po'y may malasakit. Lalabas po dyan yung concern sa ating kapwa na ating pinaglilingkuran. Lalo na yung mga nagtitinda talaga, yung mga nag exercise yung mag diet ngayon, diet this week, no eat more next week. Paano ba iyan? Kumbaga, ano eh, paano gaganda ang ating kalusugan? Pa paano, pa paano, pa paano ba yun? Yung sarili natin, niloloko natin. Gawang mabuti po yun, Gawang mabuti yun. Yung ating sarili ay uh, patuloy nating na pinapahalaga. Kagaya pastor na, yung tinimoy tinimo paninda nila ng mag-asawang Pastor Arnel at uh, Sister Cecil Platilia. Nagtitinda sila ng mga gulay. Bakit nauubos? ang mga tindan nilang pecha, hindi sila nagtitinda na dadaling nila dito bulok. Hindi ganun, tapos lalangawin. Hindi, puro sariwa. Eh ang tao, kahit gulay yan, masustansya K kasi, yan. Pastora Kainin Rubi, niya kahit laga-laga Rubi lang kasi, eh. Ang pagtitinda ho, mm. pagtitinda, hindi lamang para ito kumita, kundi ito po ay public service po natin ito. Halimbawa, nagtitinda ka ng produkto, yun ay nag isang paraan ng paglilingkod yon sa kapwa mo na tinutulongan uh, tinutulungan mo silang meron silang makain sa, mm -hmm. sa negosyo mo pero wag na wag iyong parang basta kumita ka lang ng malaki wala kang pakialam kung pakikinabangan yung tinda mo hindi magtitinda ka ng cheeseburger ay, uh, isang kagat lang, tinapay lahat yung makakagat mo eh, kumbaga. So, dapat isipin natin yung kapakanan ng iba. Kung ano man ang ginagawa natin, isipin natin yung kapakanan ng iba. At kung ginagawa mo ay mabuti sa kapwa mo, huwag mo na ihambing sa iba. Matuwa ka, magalak ka, magpasalamat ka dahil nagawa mo ang isang bagay na mabuti sa kapwa mo. At hindi lang sa nakagawa ka, kundi huwag mong pagsawaan ang paggawa ng mabuti sa, sa takdang panahon, pagpapalain ka at aanihin mo yung ginawa mong mabuti sa kapwa mo dahil ang Diyos hindi natutulog. Hindi ka manggantihan gantihan ng kapwa mo sa mabuting ginawa mo, huwag ka magsawa. Dahil ang Diyos hindi magsasawang pagpalain ka sa ginagawa mo ng mabuti sa hindi kanya, ka, kapwa. Pag hindi ka nanlalamang sa kapwa mo at laging patas, ahanap-panapin ka ng tao. Kagaya po na sinabi ko yung pagwe-welding ni Brother Randy, asawa ni Grace, o nagpapatotoo si Nanay Wilma Brazil. Tama po, pastora, tapat po si Randy magtrabaho. So, sinusulit niya eh. Sinusulit niya, ini gusto niyang ma-please yung client, lalo na pagkapatiran. Pero dapat naman din, swelduhan naman natin ng karapat dapat na sweldo. Hindi yung tayo lang ang kikita. Diba? Kumbaga, laging patas. Ayaw ng Diyos ng ano, ba diba? meron dyan sa Bible na dahil ano, yung, yung ginugulangan niya, yung hindi niya pinasusweldo ng tama. Diba meron sa Bible niyan, hindi pinasusweldo ng tama. Ang gusto siya lang, siya lang kikita. Di ba ayaw ng Diyos niyan, di na ang Diyos? Eh, meron, ako, meron tayong kakilala, Pastora Ruby. Since 1993, kasama natin ito sa paglilingkod sa Diyos. Hindi nagpatuloy. Tuwing may pangangailangan, ano, lagi ako alala, Pastora Ruby. At alam mo anong sagot? Pag pupunta dito, nahihiya siya pero ah, uh, tulad nung kahapon, eh, uh, akong magpakita na iyo eh. ako lumapit na sa'yo. iyo. Eh, pero alam ko, eh. alam ko hindi mo ako matitiis. Ano ba yan? Nakasasawa, ano ba yan? nakasasawa akong tumulong. Kasi hindi mo nakikita yung ano eh. Hindi mo nakikita yung... Pagdating sa church, walang uh, panahon Pagdating sa Diyos, walang panahon. Pero pagka yung may kangailangan, ay nagagawang lumitaw. Pero itong conviction ko eh, kahit, kahit nakakasawa na, pero pag naalala ko itong, Huwag kang magsawa sa paggawa ng mabuti. Tulong pa rin ang tulong, bigay pa rin ang bigay. Kasi, hang, kasi ang Diyos kasi nagbibigay din ng pagkakataon eh, na makatulong ka sa kapwa mo. Kaya hanggat meron ka maitutulong sa, sa abot ng ating magagawa, sa abot ng ating maitutulong, hindi po natutulog ang Diyos. Hindi man totoo yung tinulungan natin, pero ang Diyos hindi nakakalimot, hindi bulag ang Diyos sa ating ginagawa. Amen. At yung darating ang time na yun, yung bawat pagtulong natin sa ating kapwa, bawat mabuting bagay na ginagawa natin sa ating kapwa, hindi kaman man masuklian ang taong yun, titiyakin ko sa iyo, ang Diyos makatarungan, hindi papayag na, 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 na naging masama ang pagtulong mo ng mabuti sa iyong kapwa. Pero pastor, aware pa rin tayo sa pagtulong-tulong. Kasi lalo na paghahayagan na po na niloloko naman tayo. Eh may kasabihan din, dalawa lang ang tao sa mundo, isang manloloko at isang napaloloko. Pero naniniwala naman ako na, na ikaw ay sinasamahan ng banal na espiritu. Kaya pag siya naman ang tinulungan na iyon, ay lulukohin ka. O mananagot sa, siya Diyos. sa Diyos, Diyos may sumpa iyon. Pero wag naman iyon. Wag 'yung tutulong ka na talagang gikwintahin mo pa 'yung sa abot ng iyong makakaya. 'Yung hindi mo siya hahanapin, hindi mo siya susumbatan kasi pag sinumbatan mo siya, ano eh uh, h -h -h hindi rin uh, hindi, hindi rin, rin, babalik rin tama. ang blessing. Oo. Sabi ni Emily Edem, ni Nanay Emily Edem Yuban, ako po halos 30 years na ako sa aking amo talaga. 30 years ang tagal na na pinaglilingkuran, tiyaga at sipag talagang kailangan sa trabaho ko. Kung wala po tayong tiyaga, wala po talaga tayong mapapala sa ating buhay. Salamat sa Diyos. At uh, salamat sa Diyos sa laging niyang paggabay sa akin sa araw-araw, lalo niya akong pinapalakas, sa laging pakikinig sa mabuting balita ng ating Panginoong Yesus. Ay, sabi, yeah. sabi naman po ni Maribik Mactal Kudos, to Brother Randy, God bless you more and more sa work. Kasi pag maganda ang trabaho mo, ang performance mo, ipagmamalaki e ka, ire-recommenda ka. Kasi patas eh. Tapos meron ka pang maganda, godly character and humble spirit, ay na pa napin ka ng tao. Eh sa akin lang, pag yung, hindi, ka, hindi ka maayos ang trabaho mo, sabihin ko, ayoko ng taong yan. Burara yan, hindi walang puso yan pa nagtatrabaho. Ganoon. Amen! Praise God! At meron pang patutoo. Uh, sabi ni Sister Linda Love, tunay pong di tayo pagkukulangin ng Diyos kung laging nasa tama ang ginagawa ng walang hinihintay na kapalit. Amen. Ako po patotoo ko, yung anak kong si Mikey Imperio, si Charles Imperio, Sila'y uh, sila ay makeup artist, kilalang biyaya ng Diyos, di ko napansin sila pala ay in demand na. Kahit sa halos sa buong Pilipinas na po, hanggang sa South, lalo sa Tagaytay, parting Laguna, Kabite, marami silang client niyan, Santa Maria. Kilalang kilala na sila, praise God. At uh, ang nagpapatotoo, misan may mga lumalapit sa akin na hindi ko naman kilala yung tao pero kilala akong mother. Ako yung nanay ni, ng aking anak na bunso, si Mikey Imperio. Yung bang, masarap yung gano'n ni eh, maririnig mo yung uh, gusto ko pong magpaayos kasi po sabi ng ganito ng kaibigan ko, ng friend ko po, ng barkada ko, ang tindi magayos niyan. Kasi si Mikey, yung anak ko niya sa kasi Charles hindi po pipitugin ng mga bumibili yung hindi mo na nila iisipin kumita ganoon pastor yung parang ang strategy nila nung una pa lang silang make uh, makeup artist hindi mo na nila iniisip na kumita kung hindi sila iniipon yung kita nila at bumibili ng mga tama maayos mga modernang mga klase ng makeup hindi nila hindi nila ginugulangan yung kunwari ay ano yung para bang mga, mga pipitsuging uh, eyeliner hindi na, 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 sila ako pa nga nagsasabi ng patang mahal, mahal, naman ang makeup mo niya ay na yan kasi sabi nila kasi mama kung kami ay bayaran ng mga kliyente ay dapat ano yo sulit at higitan pa po namin at sila at kami ay hindi lang makeup artist kami ay umaasis pa sila sa kanila at kami pa minsan na nag-aalalay ng kanilang mga Ayan, tao. Pastor Ruby, bigyan Praise natin God. ng Amen. ano, pagkakataon to. Patrick Ligiano Botanes, paano po pala yung humihingi ng tulong ay hindi po nakakakitaan ng pagbabago? Kumbaga, lagi nalang umaasa. Ano po ang dapat gawin doon? Patrick, ganito po ang gawin nyo. Pag mayroong pong tao na lagi na lang humaasa sa bigay, sa hingi, tapos hindi naman nagbabago. Once na ikaw ay nagbigay, tumulong, may kasamang pagtuturo. Ang pagtulong, hindi pwedeng walang kasama ng pagtuturo. Kasi kung tulong ng tulong at walang pagtuturo, ikaw na rin ang nagturong maging tamad yung taong iyon. Mm -hmm. Kaya pag ikaw ay nagtumulong, kinakailangan meron kasamang pagtuturo para natulong tutulungan mo siya na hindi sa lahat ng panahon ay aasa siya. Ngayon, kung ang it halimbawa pagdating sa pinansyal, kung ang ibibigay mo lang naman ay limang piso, huwag ka na magsalita, huwag ka na magturo, limang piso lang naman. Pero kung halimbawa ang hinihingi, ang itutulong mo ay malaking halaga, kasabahan mo ng pagtuturo, para hindi siya mamihasa at hindi na lang umasa ng umasa. Yung po ang magiging sagot natin doon. Ayan. Bago tayo magtapos, o si Sister Risa Regine, manicurista yan. Sulit ang ibabayan natin, hindi pa kay susugatan. Sulit na si Risa Regine, manicurista, pedicure. Sulit na, mayro pang puso. pinagpe pray pa kayo habang mina niya at may kasama pang testimony sa kabutihan ng Diyos. Sulit na, may puso pa ang paglilinis ng kuko. Hindi, talaga Ni Lisa so, Regini kapatid po ni Pastor Jason Claudio. Totoo 'yun. Totoo 'yun. Oh, po yun. Kaya ang sarap-sarap na. Ah, kagaya ngayon. Maging sa practical yes. o maging sa spiritual oh, oh. na ginagawa natin ng hindi natin, ginagawa nating mabuti na hindi natin pinagsasawaan, time will come. May balik po yon sa atin. Praise God! Hindi ka man nagantihan na, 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 nagantihan na, ng mga tinulungan mo, ang Diyos ang gaganti sa lahat ng bagay na ginagawa mo mabuti sa kapwa mo. Lalo tigit kung sa sarili nating ginagawa yung mabuting bagay, ay huwag natin pagsawaan kung sa ikabubuti natin. Kung sa ikabubuti naman ng ating kapwa, huwag naman natin ating pagsawaan, hindi man tayo magantihan, merong Diyos na gaganti sa atin. Dahil nga lang sa pagtulong God. sa paggawa ng mabuti, kinakailangan meron tayong pagtuturong ginagawa para hindi po sila mamihasa sa tulong na lang palagi ng kanilang kapwa. Sa ating conclusion, Pastor, gawin natin ang lahat ng bagay, anuman ito na parang sa Diyos natin ina, binibigay at ginagawa. Pag yun ang mindset natin, hindi tayo manggugulang. Hindi tayo, hindi, patuloy tayong gagawa ng mabuti. Tayo manalangin luwag na pastor. Nating, huwag nating isipin na kaya nating gumagawa ng mabuti para naghihintay tayo ng kapalit na hindi po. Hayaan natin ang panahon ang siyang magtakda nito kung kailan darating ang pagpapala sa ating Amen. buhay. Amen. At uh, salamat sa Diyos. Palakpakan natin Salud. ng Panginoon. At after po nito, kami po ay may transaction sa abogado, sa engineer. Kasi po, magpa, yung po ating nabiling lupa na 200 square meter ng church na pinagpaparkingan, ay magtatapos po ang pagbabayad ng church natin to God be the glory sa araw na ito. At uh, pupunta po kami sa uh, attorney-engineer, praise God. At minsan pa po, uh, mamaya po, Uh, 5:30 in the afternoon ang ating midweek service. Stay tuned po kayo rin sa mga malayo ay babahan ng presensya ng Diyos at pakakainin tayo ng Panginoon ng masarap na inihanda ng Diyos na kanyang salita. Mamaya po midweek service 5:30 in the afternoon. At bukas po, special edition, Thursday special edition ng ating pong uh, discipleship hour. Ang ating guest, number one, ang ating guest at wala nang ibang tatalo, our special guest is the Holy Spirit. At ang kanyang kasakakasangkapanin na lingkod ng Panginoon bukas po at uh, 7 o'clock. Paulanan nyo po ng tanong yan, yung lingkod ng yan. Pastor Alan Corminal, ang, ang lingkod ng Diyos na mapagmahal sa, sa kay Pastor Lauro. Ayan. Malamali Pastor Alan si Pastor Lauro. At sa araw po ng linggo, 7 o'clock to 9.30, may communion po ang ating General Assembly Church Service. 30 minutes um, 30 minutes ang ating la, uh, break and then after po nyan, formation within one hour ang formation after formation ako magtatrabaho tayong lahat sa kingdom ng Lord nito sa araw po ng linggo ang ating namang formation para po sa lahat ng coordinators makiisa paglaanan po ninyo lalo na ang mga daughter churches Maraming maraming salamat. Let us pray for our closing prayer. Lord, maraming maraming salamat sa iyong salita na ibinahagi sa amin sa magandang umagang ito. Lord, puspusin mo kami lagi ng banal na Espiritu mo. Pangunahan mo po kami, Panginoon, sa lahat ng aming gagawin sa maghapong ito. Hawakan niyo po ang aming buhay, ang aming pamilya. At patuloy po na makasama po namin ang aming pong mga mahal sa buhay sa araw po ng pagsamba. Lalo na po ang inihiling po ni Nanay. May Wilma de Jesus, Brazil, ang kanyang asawa na sa Tatay Jess ay makasama po na sumamba sa inyo ang asawa po ni Sister Evelyn de la Cruz Villanueva, ang asawa po ni Kumarin Shirley Hagaman ay makasama po na sa inyo'y maglilingkod at sasamba sa mga susunod na araw. Lord, sa inyo namin mga kamay pinagkakatiwala lahat ang lahat ang mga pagtitipon ng church na ito. To God be the glory, in Jesus' mighty name we pray. Everybody say, Amen. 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 God bless Lord. us Praise all. Good morning, Jesus. Pilipinas. Love you, Jessica Palt, Nanette Bersosa. Tara na, pastor.